Welcome back everyone! Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mag-graph ng sine at cosine functions. Especially itong topic na to kasi wala lang. Charot! Especially ito kasi fundamental itong skill na ito na dapat marunong tayong mag-graph ng sine at cosine functions. Medyo shortcut yung ipapakita nating mga solutions dito. So, kasi pipilitin kong magkasya sa isang video lang siya. Okay, so yung mga igagraph natin na cosine tsaka sine functions, ganito yung form. So, constant times cosine, constant times sine, and then linear yung angle, kaya bx minus c plus some constant b. So, pag ginraph mo yung dalawang yan, ang lalabas lang ay isang wave. Okay, so ganyan lang ilalabas, isang wave lang. So, kailangan lang, may observe lang tayo sa waves na ito. Ang observation natin, kuwari, if you start here, pagdating mo dito, uulit na naman yung graph. Tama? So, ibig sabihin, kung igagraph natin itong sine at cosine waves na ito, isang portion lang igagraph natin. Pwedeng ito lang, or pwedeng yan lang. Okay? So, isang portion lang igagraph natin. Isang portion na yun, let's say from here to here. So, ang haba nun ay yung one period noong cosine o kaya sine function mo. So, drawingan natin ng block. So, umulit siya there. Dito, okay? So, ikahon natin siya ha. Okay, so yun yung tinatawag nating period, yung haba nito. And then, pwede mo nga siya actually hatiin sa apat. Tapos, mas maaaral mo yung graph. So, pag hinati mo sa apat vertically, tapos horizontally, ganyan. So, makikita mo na yung graph mo, dumadaan siya sa mga points na yan. So, pwede natin tawagin yan na nodes. Okay? So, kailangan natin mabuo itong rectangle, tapos hatiin horizontally sa dalawa, and then vertically sa apat. Okay? So, ito, yung length nito, ang tawag natin doon is the amplitude. So, yung kalahati ng height ng rectangle. So, amplitude ang tawag sa length nun. So, this is the amplitude. So, yung haba nito is also the amplitude. So, yung height ng buong rectangle is twice the amplitude. And yung midpoint, nung nasa left-hand side, yun yung tinatawag nating CD. That is point CD. I-red na lang natin. So, yung red point, yun yung point na CD. Okay? So, ito yung mga formula natin. You can compute for the amplitude, absolute value of A. So, absolute value ng constant na ito. And the period is 2 pi divided by the absolute value of B. Paano makukuha yung B? Yun yung coefficient ng X. Actually, pag dinistribute mo yun, coefficient siya ni X. And then, yung CD, paano makukuha? Kailangan fa-factor mo yung coefficient ni X dito. So, kung ang binigay sa'yo ay 2x minus 3, cosine 2x minus 3, susulat mo siya as cosine ng 2x minus 3 over 2. So, this is your B, and then this is your C. Clear ba yun? So, yan lang yung mga kailangan natin. Pag alam mo na yung amplitude,
period, and CD, magagawa mo na agad yung rectangle. So, ganito yung paggawa. So, nalaman nyo na yung CD. Let's say this is CD. You move amplitude units upward, amplitude units downward. And then, period units to the right. Tapos, magagawa mo na yung rectangle mo, diba? Pag nagawa mo yung rectangle, you divide that rectangle into 4 parts. Okay. At ang haba nito ay period divided by 4. Itago natin sa pangalang increment. So, increment is period you divide by 4. So, 4 na formula lang o 3 formula lang yung kailangan natin. Amplitude, period, increment, CD. Okay? Kapag nabuo mo na to, halos tapos na yan. So, ang mangyayari na lang, yung first tsaka second points yung important. Magsasubstitute ka ng mga x values. So, x values dito, tsaka dito. Yung first at tsaka second lang yung kailangan mo. Kasi kuwari, nag-start siya dito, tapos yung next point mo, nakuha mo doon, ang itsura ng graph mo, pag ganyan. Tapos uulit lang siya ng uulit. So, kung nag-start naman siya dito, tapos doon yung sunod, itsura ng graph mo, pag ganon. Kung nag-start ulit dito, tapos yung next point mo, nandito siya, pag ganon yung graph. Okay, ulit. Dito, dito. Okay? So, kung dito nag-start, tapos ito yung sunod, pag ganon siya. Actually, kung sa taas nga siya nagsimula, ang pupuntahan niya na lang yung pangalawa, tapos baba, tapos taas. Kung sa baba siya nagsimula, sure ka na dito siya pupunta. Ganon, ganon, ganon. Okay? So, gawin natin yan. So, isolve natin iyan. For example, let us sketch the graph of this function. So, tatandaan muna natin yung form ha. Kailangan ng form ay naka y equal to a cosine b times x minus c plus d. Okay? So, kailangan naka-factor yung coefficient ni x doon sa angle. So, itong angle natin dito, naka-factor naman yung coefficient ni x. So, ma-identify na natin si a, b, and c. So, our a is negative 3. Our b is 1/4. And c is minus c, no? So, kung minus c yung nasa formula, dapat i-negate mo ito kasi this is minus. Positive is minus negative. So, minus negative. So, negative 4 pi si c. And d is 4. So, compute natin yung apat na kailangan. So, amplitude is the absolute value of a. So, 3 ang amplitude. The period, 2 pi divided by the absolute value of b. May mga absolute value para positive yung lalabas. So, 2 pi divided by 1/4 is 8 pi. And the increment, divide the period by 4. So, 8 pi divided by 4 is 2 pi. And you compute CD. CD is negative 4 pi, 4. So, sa CD tayo magsisimula lahat. And yung increment mo, yun yung guide mo. Yun yung tick marks mo sa x-axis. So, ganun yung ginagawa ko madalas. So, let us draw the x and the y-axis. So, kunyari, ayan. So, ang increment natin ay, so let's say this is 2 pi. So, this is 4 pi, 6 pi, etc. So, negative 2 pi, negative 4 pi, etc. So, So, iklian lang natin para maganda yung itsura niya. Okay? Usog natin. Ayan. So,
So, start tayo sa CD. Negative 4 pi, 4. Nasaan yun? So, negative 4 pi, 4. So, let's say this is 1 unit. So, 1, 2, 3, 4. So, negative 4 pi, 4. Okay, mukhang malaki-laki yung kakainin nung graph natin. Okay, so lalagay ko siya dito. Ayan siya. Extend ko lang yung y-axis natin ha. Okay, so 5, 6, 7. Okay, and then from CD, this is your CD, you move amplitude units upward and downward. So 3 units yung amplitude natin. So magmo-move tayo upwards by 3 units. So hanggang dyan, tapos downwards. And then, from CD, period units to the right. So, ang period natin ay 8 pi. So, magmo-move tayo ng 8 pi to the right. Pero yung isang block natin is 2 pi. So, 4 na blocks ang i-move. So, dyan siya mag-e-end. Ayan, mabubuo na natin yung rectangle. So, makukulong lang dyan yung isang period ng graph. So, hatiin natin sa 4. Okay? So, alamin na lang natin kung dito ba siya nagsa-start, doon, or sa top. So, when x is negative 4 pi, dun papasok yung substitution. So, what is y? So, plug in natin dito. So, we get negative 3 cosine 1/4 ng negative 4 pi plus 4 pi plus 4. Or y is negative 3 cosine 0 plus 4. But cosine 0 is 1. So, negative 3 plus 4 is 1. So, ibig sabihin, when x is negative 4 pi, y is 1. So, dito siya magsa-start. So, i-violet natin. Actually, kung sa pinakababa siya nagsimula, ang susunod nun, sa gitna na siya. And then, aangat, bababa. Kasi ganyan yung itsura ng wave natin. At this is y equal to negative 3 cosine 1/4 x plus 4 pi plus 4. Okay? So, i-check natin kung tama yung sagot natin using a graphing calculator. So, gagamit tayo ng GeoGebra. Hindi po ito paid partnership with GeoGebra, pero GeoGebra, baka naman. Charot! So, i-type natin yung function natin. So, as you can see, screenshot natin para ma-pinpoint ko yung mga points, ha? So, as you can see, itong mga bibilugan ko, yun yung mga corresponding points. Ito yung 7. Ito yung 7. Ito yung 7 sa kabila. And then, yung negative 4 pi, ito yon. Nasaan yung nakatapat? Sa 1. Ito yon. Yan siya. Ito naman ay... Ayan siya. Yung gitna nila, ito. That one. Ito. Okay. So, tama yung sagot natin. Discard natin yan. So, punta naman tayo dun sa next example natin. So, paano naman kung sine yung pinagraph? Ganon din yung paraan. But always remember the form. Yung form ay A sine B times X minus C plus D. So, kailangan naka-factor yung X. Yung coefficient ni X doon sa angle. So, gagawin natin yun dito. So, we will factor out yung 2. So, 2 sine twice ni X plus pi over 8 minus 6. So, nilabas natin yung 2. So, dinivide to by 2, dinivide to by 2, kaya naging X tsaka pi over 8.
Identify A, B, and C. So, A is 2, B is 2, C is negative pi over 8. Negative kasi, diba dito kapag minus C yung nakalagay, minus C ito. So, minus C is positive pi over 8. So, C is negative pi over 8. And then D is, kung plus D ito, plus D ito. So, negative 6. So, complete na natin ang amplitude. So, ang amplitude natin ay absolute value in A, which is 2. Period. 2 pi divided by the absolute value of B. 2 pi over 2, which is pi. The increment, divide pi by 4 or the period by 4, and then CD. Negative pi over 8, comma, negative 6. I-drawing na natin yung XY plane natin. So, let's say this is our x-axis, this is our y-axis. So, ang gagawin ko, isang kahon na to, ang haba nito ay pi over 8 na lang. So, ito ay pi over 4, pi over 2, etc. So, this is negative pi over 8. Kailangan malocate muna natin ito. So, negative 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, this is CD. And then you move amplitude units upward and downward from CD. So, 1, 2, 1, 2. And how many units to the right? Period units to the right. Ang period natin is pi. Pero isang kahon is pi over 8. So, 8 kahon dapat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, dito matatapos yung box natin. Gusto ko straight. I mean straight yung line. And then, nahatiin yung box na yan sa 4. So, meron ka na ganyan box. Actually, pag sa sine, magsisimula siya sa CD. Kaya sure ka na doon magsa-start yung point mo. Basta sa sine lang yun magsisimula siya sa CD. So, hindi mo na lang sure kung aakyat ba siya or bababa siya. Pag umakyat siya, magiging ganyan yung itsura niya. Pag bumaba, ganon. Okay, so yung next point natin is when x is pi over 8. Because this is pi over 8. So, if x is pi over 8, ang y natin ay, anong lalabas? 2 sine. You multiply this x by 2, you get pi over 4. And then, plus pi over 4 minus 6, or y is twice ng sine, pi over 2 minus 6, but sine pi over 2 is 1. So, y is negative 4. So, nasan si negative 4? Ito si negative 4. So, when x is pi over 8, y is negative 4. So, andun yung next point. So, nakukuha mo na yung trend niya. So, something pa ganyan. Tapos, pupunta siya dyan. Pupunta siya dito. And then, and that ends our discussion for sketching the graph of sine and cosine. So, sana na-gets ninyo. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod nating videos, everyone. Goodbye!